Kinalat ka sa baka. Kinalat ka sa baka. Magwalat din ba? Lemon tea. Karat yung yes. Ano na mga tanong? Ano?
Nagalit si Dama.
Silver. Silver.
Ikaw,
Kadawaan.
No quedó bien nada.
Ako na sa awa ka punta bigyan mo na pa mga may mga
Okay. Yep.
Pa. Nga,
alam ko
Ano nun? Yan ang gabag...
Matali.
Ano ang ganap ng
Eh. Okay. Ako. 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 You know? Ah?
Oh, palahan. Ito ba? Ano? Meron pa.
Gusto kayo ng... Okay.
Ay, ako.
Hello?
Tagal na tayo.
Yan ang ginagawa yan. Ha? Pag-isa.
Hindi na talo.
hindi sila
Okay.
pa eh. Trabaho.
mo nga. Ganda na lang na.
kumuha ng wallet.
Wala man. Salam.
Pakistan, Manong Pakistan, Manoy Pakistan, Manong Pakistan, Manoy Pakistan, Manong Pakistan, Manoy Pakistan, Manong Pakistan, Manong Pakistan, Manong Pakistan, May Pakistan, Manong Pakistan, May Pakistan, Manong Pakistan, Manong Pakistan, May Pakistan, Manong Pakistan, May Pakistan, May Pakistan, Pandak. Manong Pakistan, Manong Pakistan, Manong Pakistan, Manong Pakistan, Manong Pakistan, May Pakistan, Manong Pakistan, Manong Pakistan, Manong Pakistan, Gino.
Ikaw nga yan.
Dilo.
Wala. Baba. Tumog.
Oh, yan. Yan. Wow.
Ito